Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong sa hangad na makaganti sa utang na loob ay nakagagawa ng maling desisyon. Ganito ang naging karanasan ni Dina sa ating dulang sa kanyang panahon. Narito na po ako, Inay. Tay! Narito kami sa kusina, Dina. Pumarito ka na makakain na. Oh, andito ka pala, Lambert. Oo, Dina. Magandang gabi. Pinapunta namin siya dito dahil may mahalaga tayong pag-uusapan. Ah, ano po yun? Tungkol sa inyo nalalapit na kasal. Oo. Inay, hindi ko naman po nobyo si Lambert. Sinabi ko nga po sa kanya na sa iba niya na ibaling ang kanyang pag-ibig. Ano ba ang ayaw mo kay Lambert? Mabait naman siya. May magandang kabuhayan. Oo nga. At natitiyak namin na magiging mabuti siyang asawa sa iyo. Totoo yun, Dina. Lahat gagawin ko, mapaligaya ka lang. Hindi kita mahal. Mamahalin mo rin ako. Pagkasal na tayo. Kaya pumayag ka na. Akala ko, gentleman ka. Marunong tumanggap ng pagkabigo. Hindi pala. Itigil mo nga yan, Dina. Um, Basta sa ayaw at sa gusto mo, pakakasal ka kay Lambert. At wag na wag mo kami ipapahiya. Alam mo kung paano kami magalit. Iyon ang problema ko, Eileen. Talaga bang ayaw kang pakinggan ni Namang Damian at Aling Cora? Oo. Minadali pa nga nila kasal namin. Eileen, 1 buwan na lang ikakasal na kami. Paano yan? Kahit naman umalis ka sa inyo, sa tapang ba naman ng mga magulang mo? Baka sugurin ka at ipahiya sa trabaho mo. Kaya sa malayong lugar ko gusto magpunta. Doon sa mahihirapan silang sundan ako. Yung hindi nila iisiping pupuntahan ko. Ano kaya kung si Lambert ang pakiusapan mo para umurong sa kasal niyo? Saradong isip ng lalaking yun. Makasarili siya. O isan mo naman balak magpunta? Sa probinsya niyo. Doon tayo magpunta. Dina, malaki ang pamasahe doon. Wala pa akong pera ngayon. Huwag mo nang intindihin yun. Ako na ang bahala. Basta samahan mo lang ako sa inyo. Cora, bakit tayo lang ang nag-almusal? Gisingin mo na rin si Dina para pagsundo sa atin ni Lambert hindi na siya maghintay na matagal. Sige. Ngayon nga pala tayo pasusukatan ng damit ni Lambert, ano? Teka, pupuntahan ko na siya. Dina? Dina, bangon na! Sumabay ka na sa aming kumain para makapag-ayos ka na. Ngayon tayo magpapasukat ng damit para sa kasal niyo ni Lambert. Bakit ba hindi sumasagot ang babaeng to? Kapasok na nga lang. Wala si Dina sa higaan niya. Paayos ang kama niya. Ang ibig sabihin, hindi siya natulog dito kagabi. Damian! Damian, halika rito! Madali ka! Cora, ano nangyari? Si Dina! Wala rito! Ano? Malamang tumakas siya! Suwail na yun. Oh, Diyos ko! Ipinahiya tayo. Salamat, Eileen. Ngayon narito na tayo sa laot. Panatag na ang loob ko. Oo, umaandar ng haing barko. Malayo na tayo sa inyo. Hindi ka na nila masusundan. Hindi rin naman alam ni na Inay ang address mo. O anong balak mo pag nandun ka na? Ala na.
Titingin ako ng maaari kong pagkakitaan. Excuse me. Pwede bang makipagkwentuhan sa inyo? Mag-isa lang kasi ko eh. Nakakainip. Eileen, ang gwapo niya. Sige. Salamat. Ako si Leonard. Ano pangalan nyo? Ako naman si Dina. Ako naman si Eileen. Magkaibigan kami. Sa summer din bang punta nyo? Oo. Nung ka rin, Leonard. Oo. Dadalawin ko nanay ko at mga kapatid. Ah, May dala nga pala akong ulam. Niluto ko. Kung gusto nyo, salo-salo tayo mamaya. Wow, okay yan. Sige ba? uy. Wala na si Leonard. Hindi pa rin mapawi ang ngiti mo dyan. Grabe, Eileen. Ang lakas talaga ng dating niya sa akin. Kasi gwapo at mukhang gentleman. Hindi lang yun. Para bang na-love at first sight ako sa kanya. Feeling ko, mahal ko na siya. Totoo pala yung love at first sight, ah. Hindi, yun talaga ang pakiramdam ko. Bigla ko nga nakalimutan ang tinakasan kong problema. Kaya ako, Dina. At pumayag kang sumama sa akin dito sa bar ng barko. At kasayo pa kita ngayon. Ako rin, Leonard. Ngayon lang ako naging ganito kasaya. Talaga? Oo. Mula kasi nang mapunta ako dito sa Maynila para magtrabaho. Para nga makatulong kina inay. Naging malulungkutin na ako. Buti ka pa. Yun lang ang problema mo. Magaan lang. Hindi tulad ng problema ko. Alam mo, Leonard, napunta ako dito sa barko dahil tumakas ako sa amin. Ano? Bakit? Gusto kasi ako ipakasal ng mga magulang ko sa hindi ko mahal. Mali nga yun. Sinasaklawan nilang damdamin mo. May utang na loob kasi si Itay sa papa ni Lambert. Nakulong siya noon dahil sa bintang. At ang papa ni Lambert ang tumulong sa kanya upang makalaya. Pero hindi pa rin tama na pilitin ka nila. Mabuti na lang pala, tumakas ka. Nagkakilala tayo. Leonard, Ngayon, Dina, talagang hindi ka na makakasal pa sa kahit sino. ano? Dahil hindi ako papayag. Bakit? Dahil mahal kita, Dina. I love you. Ano nangyari sa lakad mo, Damian? Alam ko na kung saan nakatira si Eileen. At narating ko rin ang inuupahan niyang bahay. O ano? Nakita mo ba doon si Dina? Hindi. Wala rin doon si Eileen. Umuwi raw ng probinsya. Kasama ang isang dalaga. Sabi nung kasera niya. Malamang si Dina yun. Ay, siya na nga. Walang yang yun. Matigas talaga ang ulo. Hindi man lang niya tayo inisip. Paano ba natin siya makikita ngayon, Damian? Mabuti pa nga wag na siyang magpakita. Dahil baka mapatay ko lang siya. Oh, bakit malungkot ang mahal ko? Nagsisisi ka ba sa nangyari sa atin? Hindi, Leonard. Nag-aalala lang ako. Baka pagbaba natin dito sa barko, hindi na kita makita pa. Hindi mangyayari yon.
Dahil ibinigay mo na sa akin ang address ni Eileen, pupuntahan kita kagad doon at aayusin natin ang ating kasal. Ay, ano yun? Leonard! Ano yun? Ano yung sumabog ngayon? Bakit nagkakagulo ang mga pasahero ng barko? Oo nga. Si Arlene na! May pumutok daw sa engine ng barko! Magsisiganda kayo! Lalabog ang barko! Lalabog daw itong barko, Leonard! Ay, Diyos ko! Oo nga. Narinig ko sa mga tao. Hindi na. Kunin mo ito. Life vest! Isuot mo. Bilis. Paano ka? Kaya kong sarili ko. Leonard, natatakot ako. Ayoko magkahiwalay tayo. Basta't itong tatandaan mo. Mahal na mahal kita. At hindi na yun magbabago pa. Oh, anak. Ginabi ka na. Pinuntahan ko po kasi yung kinunan ko ng chairs and tables para sa birthday ni LJ sa Makalawa. Bakit? Nagpadagdag po ako ng chairs, tables, and balloons. Nakapagpagawa na rin kami ng cake para sa aming apo, Dina. Salamat po sa tulong, Inay. Itay. Sino pa ba naman ang makakatuwang mo kundi kami? Oo nga. Dahil wala na nga ang kanyang ama. Tama po kayo. Hindi siya nakaligtas sa lumubog na barkong yon. Hindi tulad namin ni Eileen. Pero siguro, kung hindi niya ibinigay sa akin ng life vest na nakuha niya, makaligtas siya. At ikaw naman ang nawala. Hanggang doon na lamang talaga ang buhay niya, anak. At ikaw, binuhay pa ng Panginoon upang maituwid namin ang aming pagkakamali. Nay, Muli kaming humihingi ng tawad, anak. Dahil sa aming pagkakamali, naging dalagang ina ka. tanggap ko na po ang lahat, Itay. Inay, masaya na po ako. Nakapiling ko ang anak namin ni Leonard. Uy, ang dami mo na naman pasalubong kay LJ, ha? Eileen, kaya ako nagsisikap sa trabaho para sa baby ko. One and only ko yata siya. Aba, wala ka na bang balak mag-asawa, Bes? Si Leonard lang ang nagmamay-ari ng puso ko. At ngayong wala na siya, nakalaan na lamang ito para sa aming anak. Ay, sayang ano? Hindi nakaligtas si Leonard doon sa lumubog na barko. Di tulad natin. Nakakalungkot talaga. Pero kahit ganun, may matamis na alaala pa rin siyang naiwan sa akin. Ang panahong pinagsamahan namin at ang aming anak. Bibigyan ko siya ng magandang kinabukasan, Eileen. At alam kong magagawa ko yon dahil hindi ako pababayaan ng Diyos. Sa buhay na ito, maraming beses na maaaring magkamali ang tao. Kaya dapat na maging maingat sa gagawing pagpapasya upang huwag mapahamak sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, at Phil Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutiap. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar.
Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Sinabi ko ang katotohanan dahil ayoko mapahamak ka. Tinatahak mo ang landas na tinahak ko noon. At sa landas na yon, gusto kong maiiwas ka. Umalis ka sa harap ko! Iwan mo ako! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga desisyong mali kung titingnan, subalit ang bunga pala'y maligayang kinabukasan. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Mariel sa ating dunang sa kanyang panahon. Ano nangyari sa pagkikita niyo ng magiging amo mo, Mariel? Ay, ayos naman, Norman. Mabait si Sir Leandro. Eh, bakit malungkot ka? Hindi ba mabait ang asawa at anak niya? Mabait din si Ma'am Armida. Napakabait niya. Oh, napakabait niya. Naguguluhan ako eh. Dati mo na ba siyang kilala? Oo. Matagal na nahuli kaming nakita. Nasa abroad noon ng asawa niya. At hindi ko kilala. Tataka pa rin ako eh. Eh, anong problema? Bakit malungkot ka? Ano? 3 days kayo sa Baguio? Yes, Daddy. And pumayag na si Mommy. Ano ka ba naman, Armida? Pinayagan mo si Jonah nang hindi man lang ako tinatanong. Leandro naman. Kilala natin ang mga kasama niya. Mga classmate at kaibigan niya. O, paano kung may mga lalaki? Marami maaaring mangyari sa loob ng 3 araw. Si Daddy naman, ang dumi ng iniisip. Leandro, magtiwala ka sa anak natin. Pag-aaral ang gagawin nila sa Baguio. Paano ka nakatitiyak? Tingnan mo nga ang mga marka niya. Ang bababa. Eh, sinusunod mo kasi lahat ng gusto niya eh. Daddy, buong klase namin sasama eh. Kaya pumayag na kayo. Kawawa naman ako kung ako lang ang maiiwan. Hindi rin napigil ni Sir Leandro si Jonah. Natuloy din siya sa Baguio. Dahil kay Ma'am Armida. Diyos ko, ingatan mo po si Jonah. Ayoko pong mapahamak siya. Mariel, Oh, narito ko lang pala sa hardin. Ma'am Armida, may iuutos po ba kayo? Ipalilinis ko sana sa iyo ang silid ni Jonah. Para pag-uwi niya, maayos na yon. Sige po. Eh, bakit ka umiiyak? Oo, hindi po. Ay, ayan mo. May mga luha pa sa mata mo. Kasi ma'am, nag-aalala po ako kay Jonah. Isang pagkakamali niya, maaaring masira ang buong buhay niya. Naniniwala akong hindi mangyayaring iniisip mo. Kaya, pumanatag ka. At sundin mo sana ang usapan natin noon. Jonah. Uy. Huwag na tayo sumama sa kanilang mamasyal. Dito na lang tayo sa hotel, babe. Ano ka ba? Kaya nga tayo nagpunta rito para mamasyal eh.
Mas malamig sa labas. Dito na lang tayo. Mas masarap dito. Bowling dito, Ramjen. Mas okay dito. Solo natin ang mundo. Ikaw ang bilis mo talaga. Oh, bakit? Wala pa tayong isang buwan eh. Gusto mo na may mangyari agad sa atin. Kasi mahal kita. Okay lang naman yun eh. Hindi, no? Bakit? Ayoko malaman ng mga classmate natin na bumigay na ako sa'yo. Ayoko nga pag-chismisan nila ako. Kaya sa ibang pagkakataon na lang yung gusto mo. Teka, hindi naman nila malalaman eh. Dahil nga aalis sila eh. Mahalata nila yun. Pag hindi tayo sumama sa kanila. Ano ba naman yan? Hindi ako easy to get, ha? Tulad ng iba mong nag-isyota. Jonah. Basta, ako ang masusunod. Kung talagang love mo ko, at saka na lang yung sex. May katuwiran naman si Mariel na mag-alala kay Jonah. Dahil nakikita niyang mali ang pagpapasunod mo sa bata. Mahal na mahal ko si Jonah. Ayoko magdamdam siya sa akin. Armida, ang pagdisiplina sa anak, bahagi ng pagmamahal sa kanila. At saka may tiwala ako sa kanya, Leandro. Alam kong hindi niya bibigyan ng kahihiyan ng ating pamilya. Hindi ko magawang magtiwala sa kanya dahil sa mga kilos niya. Leandro! Tingnan mo ang boyfriend niya ngayon. Mukhang hindi gagawa na mabuti. Kailan ka pa kaya matatauhan? Kapag napahamak na si Jonah? Huwag naman sana. So, wala pala rito ang parents mo. Oo, may pinuntahan si Mommy at gagabihin. Si Daddy naman, may meeting sa office. Ayos ah. Dito, hindi na malalaman ng mga classmate natin ang gagawin natin. Ano ka ba? Oh. Ramjen, nasa living room tayo. Ang kamay mo kung saan-saan mahawak. Eh, dito tayo sa bedroom mo. Ay, Jonah? Manong Mariel, nandiyan pala kayo sa likod namin. Oo, kasi baka gusto niyang kumain, ipaghahanda ko kayo. Ay, sige, nagugutom nga ako eh. Ay, sandali lang ha. Dadalhin ko na lang dito. Ayos. pambira. Bad trip naman ang chimay nyo. Nakakasira ng mood. Buti nga sa'yo. Ako naman. Sobra ka kasi apurado eh. Mahigit isang buwan pa lang tayo. Nangungulit ka na naman. Joke na naman. Kailan mo ba talaga ako pagbibigyan? Don't worry. Darating din yun. Basta, wag mo na ngayon. Aalis ka, Jonah? Oo, Manang. Saan ka pupunta? May lakad kami ni Ramjen. Alam na ba ito ng mami at daddy mo? Tinext ko na kay Mami. Wala siya dito eh. Siya na ang magsabi kay Daddy. Pwede ba kitang makausap sandali, Jonah? Ano ba yun, Manang? Itungkol kay Ramjen. Sigurado ka bang mahal ka niya? Natural! Ano ba naman tanong yan? Kaya nga ako niligawan ng tao. Aba hindi lahat ng lalaking naliligaw totoong mahal ang babae. Ay dapat mag-iingat ka pa rin. Mukha kasing manluloko ang lalaking yun. Sobra ka na mahumatol. At saka ano ba pakialam mo sa akin? Nagmamalasakit lang ako. Huwag ka sanang magalit. Katulong ka lang namin, hindi ka mag-anak. Jonah, Wala kang karapatang pakialaman ng buhay ko. Diyan ka na. sandali lang. Kinakausap pa kita. Huwag mo kong talikuran. Iwan mo ang braso ko! Sampal mo ko. Sobra ka na. Bakit mabait sa'yo mga magulang ko? Kala mo, pwede mo na ako rentahan? Hoy, uulitin ko. Wala kang karapatang pakialaman ako! May karapatan ako. Ano? Dahil ako ang tunay mong ina. Alam kita. Ano? Ikaw ang babaeng yun? Ang nagbenta sa akin kina Mami? Alam mo tungkol doon? Oo! Hindi
nila inilihim sa akin yon. Makinig ka muna, Jonah. Kaya ako lang nagawa yun dahil lulong ako sa bawal na gamot. At hindi ako pinanagutan ng adik na nobyo ko na nakabuntis sa akin. Tanggap ka naman na ampun ako eh. Pero alam mo ba kung anong hindi ko matanggap? Yung nagkita pa tayo. Wala kang kwenta. Jonah! Ang lakas pa ng loob mo magtapat sa akin. Sinabi ko ang katotohanan dahil ayokong mapahamak ka. Tinatahak mo ang landas na tinahak ko noon. At ang landas na yun, gusto kong maiiwas ka. Umalis ka sa harap ko! Iwan mo ako! Bakit kailangan magkita pa kami? Bakit kinuha niyo pa siya? Tanggap ko na mga ampun lang ako. Pero sa pagkikita namin, lalo lang po ako nasaktan. Hindi ko alam na siya ang iyong ina, Jonah. Dahil nagtatrabaho ako sa abroad nang ampunin ka ng iyong mami, Armida. Dito ko na lang nalaman na si Mariel ang iyong ina nang magkita sila ng iyong mami. Totoo ang sinabi ng daddy mo. At marahil, niloob ng Diyos na magkita kayong muli ng iyong ina upang mailigtas ka niya sa kapahamakan. Mami, Tama si Mariel. Hindi mo siya dapat tularan. Oo, ibinenta ka niya sa amin nung panahong lulong siya sa bawal na gamot. Pero kung hindi niya ginawa yun, ano kaya ang buhay mo ngayon? Daddy. Patawarin mo na siya. At baguhin mo ang iyong nilalandas. Aalis ka kina Ma'am Armida? Oo, Norman. Ayokong laging magalit sa akin si Jonah. Sa tuwing makikita niya ako doon. Pero paano kanya matatanggap bilang kanyang tunay na ina kung iiwan mo siya? Di ko naman hangad na matanggap niya ako. Alam kong malaki ang aking pagkakasala sa kanya. Sinabi ko sa kanya ang katotohanan para huwag niya akong tularan at makaiwas siya sa pagkakamali. Bakit iiwan mo ang trabaho mo dito, Mariel? Sabi mo, kailangan mong magtrabaho dahil may sakit ang asawa mo. Oo nga. At para din sa pangangailangan ng dalawang anak niyo. Mawawalan po ng katahimikan ng pamilya niyo kung mananatili ako dito. Dahil lagi magagalit ang si Jonah. Pasensya ka na sana, Mariel. Mali ang naging pagpapalaki ko sa kanya. Naging spoiled siya. Kaya nakita mo siyang ganon. Pero nagkasundo na kami ni Leandro. Pagbabago na ako. At iaayos na namin ang pagdidisiplina sa kanya. Salamat po, sir. Ma'am, muli kong pinagkakatiwala siya sa inyo. Dahil alam ko, mas mabibigyan niyo siya magandang kinabukasan. Ayaw niyo bang tulungan si na Mami? Nagabayan ako. Inay. Jonah, tinawag po kong inay. Opo. Natauhan na po ako. Kaya nakipag-break na ako kay Ramjen. Tama kayo. Hindi
Hindi ko dapat tahakin ang landas na tinahak niyo noon. Magbabago na po ako, Nay. Salamat. Salamat, anak. Salamat. Pahalagahan ko na ang mga payo ninyong mga nagmamahal sa akin. May mga nakaraang nagbabalik sa kasalukuyan para sa maligayang kinabukasan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Bobby Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutian. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi na mabubura pa ang dungis ng kanyang pagkatao. At nakakahiya yun. Lalo na kung malalaman ng mga kaibigan natin. Ninapapa. Kaya ang gusto ko, lumayo ka sa kanya. Ano? Gusto mong layuan ko ang sarili kong ina? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong nakagagawa ng mali dahil sa pagmamahal sa kanyang pamilya. Dapat ba itong suklian ng mali rin? Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Billy sa ating dulang sa kanyang panahon. Kumain pa ho kayo, Nay. Busog na ako, anak. Kayo po, Lolo Pipi. Naku, Apo. Hirap na nga akong gumalaw sa kabusugan eh. Ang dami mo kasing dinalang masasarap na pagkain. Celebration po natin ito. Dahil mula ngayon, makakasama na natin si Inay. Ba? Salamat, anak. Kahit nagkamali ako, hindi ka nagbago sa akin. Ako po ang dahilan kaya nyo nagawa yun, Nay. Kaya hindi po ako dapat na magbago sa inyo. Oo, baka magkaiyakan pa kayo, ha? Magiging malungkot itong celebration natin. Talaga? Nasa lolo mo na si Aling Belen? Oo, Sandra. Kaya nga ang saya ko. Pagkalipas ng ilang taon, makakasama ko na uli si Inay. Ay, salamat naman. At tapos na rin yung paghihirap ni Aling Belen. Oo nga eh. Alam mo ngayon narito na siya. Gagawin ko ang lahat para mapasaya si Inay. Teka, alam na ba ni Darren yan? Ah? Hindi pa nga eh. Ibig mo sabihin, hindi mo pa rin pinagtatapat sa kanya ang totoo? Gusto ko sana sabihin sa kanya lahat bago kami pakasal. Oh. Pero pinigilan ako ni Inay. Wag na lang daw. Dahil baka magka-problema lang. Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin nasasabi kay Darren ang tungkol kay Inay. Dapat sabihin mo na sa kanya, bago pa niya malaman sa ibang tao. Para mas maipaliwanag mo sa kanya ang panig ninyo. Oh, bakit
hindi ka pa nagbibihis, Darren? Ah, Hindi ka pa papasok sa office ngayon? wala akong masyadong gagawin doon ngayon kaya mamayang hapon na akong papasok. Eh, baka hanapin ka ni Papa Delphine. Don't worry. Kahapon pa ako nagpaalam kay Papa. Ah, okay. Mamaya nga pala, aalis ako. Saan ka pupunta? Kay Lola Piping. May mga dadalhin ako sa kanila. Sa kanila? May kasama ba siya doon? Meron, Darren. Ang nanay ko. Ano? Pero ang sabi mo sa akin, wala na rin siya katulad ng yung tatay. Dahil yun ang gusto niya. Ayaw niya magka-problema ako sa relasyon natin. Pero ngayon, kailangan malaman mo ng lahat. Ang totoo. Anong totoo? At saka nasaan siya? Hindi ko rin siya nakita nung dinadalaw kita ka na Lolo Piping. Dahil wala siya doon. Nasaan nga siya? Ano? Oh, Diyos ko. Kung nalaman ko lang na gano'n ang pagkatao ni Minnie, hindi ako pumayag na makatuluyan mo siya. Daddy, mabait naman po si Minnie. Oo nga, pero ang kanyang ina. Darren, hindi ko gusto magkaroon ng balaing dating bilanggo. Nadismaya nga rin ho ako nang malaman ko yun. At ngayong malaya ng babaeng yon, ano na? Sa inyo sa titira? Kaya ko, Darren, huwag kang papayag. Naintindihan mo? Huwag! Paano ho kung hingin po yun sa akin ni Minnie? Ikaw ang lalaki. Kaya ikaw ang dapat masunod. Halos araw-araw na lang narito ka, anak. Ayaw niyo ba nun, Ninay? Lagi tayo nagkakasama. Siyempre gusto. Kaya lang baka namang napapabayaan mo na ang tungkulin mo kay Darren. Hindi po. Apo, naipagtapat mo na ba kay Darren ang tungkol sa iyong ina? Opo, Lola Piping. Bakit sinabi mo pa, anak? Nay, kailangan na po niyang malaman ng katotohanan para hindi na siya magtaka sa madalas kang pagpunta rito. May anong sabi ng asawa mo? Hindi naman po siya nagalit sa akin. Pero ramdam ko na nadismaya siya. Yun. Ay, ito na nga ba inaalala ko? Nagiging problema mo na ako ngayon. Hindi po, Nay. Utang ko nga po sa inyong tagumpay ko. Kaya wag niyong isipin problema ko po kayo. Ngayon, madalas siya kinabalaing Piping dahil sa kanyang ina. Opo, Papa. Nainis nga ako O hindi pigilan mo siya. Lagi niyang sinasabi, tinutulungan niyang kanyang ina. Ayos din naman ng babaeng yun, ano? At sa'yo pa kumukuha ng perang ibinibigay sa bilanggo niyang ina. Hindi naman po, Pa. Dahil kumikita naman siya sa online business niya. Ang ikinaiinis ko po, yung nahahating panahon niya sa akin at sa nanay niya. Kung ayaw mo sa ginagawa niya, patigilin mo siya. Marami namang paraan para maibigay niya ang kanyang tulong sa kanyang ina. Kung hindi po siya makinig. Hiwalayan mo! Papa! Mas ikatutuwa ako kung gagawin mo yon. Hindi na ako mag-aalalang baka mapintasan tayo ng mga kaibigan natin dahil sa kanyang ina. Galing ka na naman sa nanay mo, kaya ka ginabi. Pasensya ka na, Darren. Ipinasyal ko kasi si Inay at si Lolo. At malamang, kumain ka na rin kasabay nila. Oo. Pati tungkulin mo sa akin napapabayaan mo dahil sa nanay mo. Hindi naman totoo yan. Naasikaso ko lahat dito sa bahay, Pag umaga, sabay din tayo mag-almusal.
May mga pagkakataon nga na, hindi nga lang kita nasasabayan sa hapunan Kita dahil mo na. kasama ko si Nainay. Ayoko nga ng ganun eh. Ang gusto ko, pag dumating ako rito, narito ka. Darren, bakit ka ba nagbago? Hindi ka naman dating ganyan Itigil mo ng madalas mong pagpunta kina Lolo Peping, ha? Kung gusto mong tulungan ang nanay mo, padala mo na lang siya ng pera. Marami namang paraan para magawa mo yon. Darren! Maraming taon kami nagkalayo ni Inay dahil sa kanyang pagkakakulong. Kaya ang gusto ko naman ngayon, makabawi sa kanya. Makasama siya. Huwag mo naman sana ipagkait yun. Bakit ka babawi sa kanya? Kasalanan niya kung bakit siya nagulong. Pusel siya eh. Nagbenta ng sabu. Mabuti nga nakulong siya. Panira siya sa buhay ng tao. Sinampal mo ko? Dahil hinahamak mo nanay ko. Oo, maaaring panira nga siya sa buhay ng iba. Pero Darren, hindi siya lubos na masama. Nagawa lang niya pasukin ang trabahong yon upang maitaguyod ako at mabigyan ng magandang kinabukasan. May kasalanan pa rin siya. Pinagbayaran niya na yon. Pinagbasahan. Hindi pa ba sapat yon? Hindi na mabubura pa ang dungis ng kanyang pagkatao. At nakakahiya yun. Lalo na kung malalaman ng mga kaibigan natin na napapa. Kaya ang gusto ko, lumayo ka sa kanya. Ano? Gusto mo layuan ko ang sarili kong ina? Para din sa atin ito. Kaya gusto kong gawin mo. Wala kang awa. Sarili mo lang ang iniisip mo. Nagdusa na nga nanay ko doon sa bilangguan. Pagdurusahin mo pa rin siya ngayong malaya na siya. Hindi ko gagawin ang iniuutos mo! Pasensya ka na sana, anak. Dahil sa akin, nagkahiwalay kayo ng asawa mo. Wala kayong kasalanan, Inay. Si Darren ang may kasalanan. Dahil makitid ang isip niya. Sana hindi na lang ako lumaya. Nay! Ayoko naghihirap ang kalooban mo, anak. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin kayo, Nay. At hindi ko po kayo may pagpapalit sa kahit sino lalaki. Anak ko. Makakaya ko ito, Inay. Makakaya ko ito. Hiwalay na pala kayo ng kaibigan ko? Kasalanan niya eh. Huh? Oo. Mas pinili niyang walang kwenta niyang ina kaysa sa akin. My God, Darren. Bakit mo sinasabi yan sa babaeng nagbigay buhay sa iyong asawa? Kung wala si Aling Belen, hindi mo naman makikilala at mapapangasawa si Minnie. Sandra, Alam mo, para sa akin, ang pagkakamali lang ng kaibigan ko ay yung hindi niya agad sinabi sa iyo yung tungkol sa kanyang ina. Dahil kung sinabi niya lang sana agad, mas nakapili sana siya ng lalaking mas maunawain at hindi yung lalaking mapanghatol sa kapwa. Nakala mo, hindi siya nagkasala. Bakit ka narito? Anak, mag-usap sana kayo na maayos. kayo pong dalawa ni Mining nais kong makausap. Nanay Belen. Nagliwanag na pong isip ko. Patawarin niyo sana ako sa mga ginawa ko. Dati, wala kang alalahanin sa akin. Wala akong galit sa'yo. Maraming salamat po. Minnie, maaari bang magsimula tayong muli? Masaya ako sa mga sinabi mo, Darren. Pero sana, hayaan mo muna makapag-isip ako at maghilom ang sugat na nilikha mo dito sa puso ko. Sige, payag ako.
Kapag wala ng sakit nito, ako mismo ang magsasabing, magsimula na tayo. Kung matututo lamang magpatawad at umulawa ang tao, magiging payapa marahil ang mundo. Mababawasan ang gulo at wasak na tahanan. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutiak. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ella, bakit mo ko sinampal? Nagtatanong ka pa? Ang sama mo! Manggagamit! Sa akala mo papayag ako sa ganung arrangement? Hoy, nagkakamali ka! Kung sa inyo dalawa lang okay yun, pues maghanap na lang kayo na sasama sa maraming buhay na gusto ninyo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kahit saang aspeto ng buhay, importante ang mahinahong pagpapasya at katapatan upang maiwasan ang may masaktan. Pakinggan natin ang naging karanasan ni Michael sa ating dulang sa kanyang panahon. Talaga, pre? Sinagot ka na ni Ella? Oo, sabi Tyrone. Kaya nga ang saya ko eh. Nagbunga rin ng 6 na buwan na pagtitigaan mo, ha? Tama ka. At ngayong girlfriend ko na si Ella, hindi ko na siya pakakawalan pa. Ibig mo sabihin, yayayain mo na siya agad pakasal? Oo, dahil talagang sigurado na ako sa damdamin ko sa kanya. Ay, wala ka na ng trabaho niyan. Pagkasal na kayo ni Ella. Marami na akong ipon. Kaya okay lang pare. Pwede na akong mag-business. Kung gano'n, iiwan mo na si Franz? Binigla mo naman ako, Michael. Kasi isang buwan pa lang ang nakakaraan ng sagutin kita eh. Ngayon, niyayaya mo na akong pakasal? Ayaw ko kasing mawala ka pa sa akin eh. Gusto ko, habang buhay ka nang makasama. Pwede bang pag-isipan ko muna? Bakit, Ella? Hindi ko ba sigurado sa damdamin mo sa akin? Hindi naman sa ganun. Ayoko lang nagmamadali sa pag-ibig. Lalo na sa pag-aasawa. Sagrado yun eh. At panghabang buhay. Pero, Ella... Sige na, Michael, please. Diba, may kasabihan nga tayo, ang taong lumalakad ng matulin, kung matinik ay malalim. Kaya dapat, huwag tayong magmadali, para huwag tayong matinik. O anak, halika nang kumain. Handa na hapunan. Bay, paborito mo yung niluto ko, sinigang na hipon. Sige po, Nay. Mamayang konti na lang. Bakit para matamlay ka? Niyaya ko pong pakasal na si Ella. Oh, Kaso sabi niya, pag-iisipan pa daw niya eh. Ayaw daw niyang magmadali. anak, may katwiran naman siya eh. Hindi dapat minamadali ang pag-aasawa. At saka isa pa,
Gusto mo na mag-asawa, may problema ka pang dapat lutasin. Ano pong problema? Si Franz! Alam na ba niyan may iba ka na? Balak mo pa pakasalan? Hindi pa ho. Pero madali na lang yun. Ako na ang bahala doon. Anak, alam mo sa simula pa lang, tutol na ako sa relasyon mo sa kanya. Kahit na nga, sinusustentuhan kanya, pero hindi tama yun. Dahil ginagamit mo siya. Inay, ginagamit din naman niya ako eh. Kaya manos na lang kami. Sus Mariosep, ano ka bang bata ka? Saan mo ba nakuha ang ganyang katwiran? Mali ang mamangka sa dalawang ilog. Ikapapahamak mo yan. Hindi, Michael. Sabihin mo nagbibiro ka lang. Sorry, Franz, pero totoo narinig mo eh. May girlfriend na ako. At bala ko na siyang paksalan. Huwag mo naman gawin sa akin ito, Michael. Mahal na mahal kita. Sinikap ko rin namang mahalin ka. Kaya lang, babae pa rin ang natutuhan kong mahalin. Patawarin mo sana ako, Franz. At sana, kalimutan mo na lang ako. Oh, Hindi ko kaya mawala ka. Mamamatay ako. huwag naman. Malulungkot ako kapag nangyari yun. Siyempre, may pinagsamahan na rin tayo. Naku, kung ganun, huwag mo akong iiwan, please. Huwag mo akong iiwan. Payag ka ba na maging dalawa kayo sa buhay ko? Oo, payag ako. Huwag ka nang mawala sa akin. I love you so much, Michael. I love you. Oo, sige na. Kung ganun, magkasundo tayo. Ililihim natin kay Ella ang relasyon natin. Okay ba sa'yo? Baklase talaga ang pangakit mo, tol. Bilib ako. Kalahin mo napapayag mo si Franz na dalawa sila sa buhay mo? Nagulat din ako sa naging pasyon niya, Tyrone. Talaga nga palang sobra siyang patay sa akin. Pero naisip ko, advantage ko yun eh. Dahil hindi ako mawawala ng dilihensya, di ba? Oo nga. Kaya lang, paano pag nalaman ni Ella? Oh, papayag din kaya siya? Papayag din yun. Wala naman siya magagawa eh. Dahil kasal na kami. Mukhang ang saya mo yun, Ella. Bakit? Anong meron? Nagpunta sa amin kagabi si Michael. At pumayag na ako makasal kami. Kaya ikaw, mag-ready ka. Dahil kasama ka sa abay namin. Ha? Oh, bakit parang hindi ka masaya para sa akin, Rhoda? May natuklasan ako tungkol kay Michael, ano? Natuklasan? Oo. Ano yun? May iba siyang karelasyon. Hindi, baka nagkakamali ka lang, Rhoda. Ay, kitang-kita ko yung paglalambingan nila doon pa mismo sa bakuran ng karelasyon niya. Kasi kapitbahay ng pinsan ko. Nagkataon na andun din ako sa bakuran ng pinsan ko. Kaya nakita ko lahat. Rhoda, nalaman mo ba kung sinong karelasyon niya? Sorry, Ella, ha, pero ayoko masaktan ka eh. Kailangan malaman mo ang totoo habang maaga pa. Bading! Ang isa pang jowa ni Michael. Ha? Umapatol siya sa bakla! Oh, Ella, bakit hindi ka pa nakaayos? Nakalimutan mo ba? Ngayon tayo magsisimulang mag-asikaso ng para sa ating kasal? May gusto mo na ako itanong sa'yo, Michael. Ha? Teka, masyado ka serious ha. Ano ba itatanong mo? Anong trabaho mo? Ha? Mula kasi noon, hindi mo nabanggit sa akin ang tungkol sa trabaho mo. Importante pa ba yun? Oo, dahil magiging mag-asawa tayo. At hindi tama na may lihiman tayo. Anong trabaho mo? Kuwan, sa isang opisina.
Mataas ang designation ko doon kaya magandang buhay namin. Anong company? At anong designation mo doon? Ha? Kwan, Hindi ka makasagot? Kasi ang totoo, wala kang trabaho. At ang perang ginagamit mo sa luho mo ay galing sa bading na karelasyon mo. at, Di ba? Ella, Alam ko na ang lahat, Michael. Isang bading ang sumusuporta sa'yo. Bakit, Michael? Bakit mo ko niloko? Sabi mo, mahal mo ko. Yung pala meron ka pang iba? At isang bading ang ginagamit mo? Ella, magpapaliwanag ako. Sinabi ko na kay Franz ang tungkol sa atin na ikaw ang talagang mahal ko at pakakasalang kita. Pero hindi siya pumayag na iwan ko siya. Sabi niya, payag siyang maging dalawa kayo sa buhay ko. Oh, ayaw mo nun? Ano? Hibang na bakla. Kahit hindi tunay na pag-ibig, pumapayag siya. Naisip ko, mabuti na rin yun eh. Ella, mayaman si Franz. Malaking maitutulong niya para mabuhay tayo ng maginhawa. At bakit mo ako sinampal? Nagtatanong ka pa? Ang sama mo, manggagamit. Sa akala mo papayag ako sa ganong arrangement? Nagkakamali ka. Kung sa inyong dalawa okay yun, pwes, maghanap na lang kayo ng sasama sa maraming buhay na gusto ninyo! Bakit, Ella? Bakit kailangang iwan mo ako? Michael? Anak, ano ba problema? Bakit ka naglalasing? Nay, Si Ella ba? Nag-away kayo? nalaman po niyan tungkol sa amin ni Franz. Ha? Sinabi ko sa kanya na payag naman si Franz kahit na maging dalawa sila. Basta't huwag ko lang siyang iwan. Pero lalo lang naggalit si Ella. Ano nga ba inaalala ko eh? Kaya nga noon pa pinagsabihan na kita. Nakipag-break na po siya sa akin, Nay. Hindi na matutuloy ang kasal namin ni Ella. Iwan mo na si Franz, anak. Ayusin mo na yung buhay mo. At saka humingi ka ng tawad kay Ella. Malay mo, patawarin ka niya. Pero bakit iiwan mo ko, Michael? Hindi ko naman kasalanan kung iniwan ka ni Ella. Franz, gusto ko na magbagong buhay. Kaya tapusin na natin ang maling relasyong ito. Mahal na mahal kita. Kaya nga pumayag ako kahit maging dalawa kami sa buhay mo. Si Ella ang mahal ko. Sana matanggap mo na yun. Oh. Gusto ko magbago para mapatawad niya ako. Anong kailangan mo, Michael? Patawarin mo na ako, Ella. Iniwalayan ko na si Franz. Dapat ginawa mo yon para sa sarili mo. Dahil mali ang relasyon ninyo. Ginamit mo siya. Sinamantala mo ang pagiging hibang niya sa'yo. Niloko mo kaming dalawa. Oo, inaamin ko. Maling-mali ako. Kaya nga gusto ko na magbago. Kaya sana bigyan mo ako ng pagkakataon. Patawarin mo ako, pakiusap. I'm sorry, Michael. Dahil sa nalaman ko, nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Hindi. Huwag mo sabihin yan. Mahal na mahal kita. Sana ituloy mo pa rin ang pagbabago. Upang balang araw, makatagpo ka rin ng magmamahal sa'yo. Higit na mapalad ang taong tapat kahit ang buhay niya ay mahirap. Sabagat ang tunay na kaligayahan ay kanyang kakamtin sa kanyang panahon.
nagsiganap. Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at Bobby Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hoy, Nardo, sumusobra ka na, ha? Alalahanin mo, anak lang kita. Kaya wala kang karapatang pagsabihan ako ng ganyan. Sisirain niya ang buhay natin, Itay. Tama na! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga magulang na inaabuso ang kanilang pagkamagulang. Kaya naman sa bandang huli, sila'y napapahamak. Pakinggan natin ang naging karanasan ni Terrio sa ating dunang sa kanyang panahon. Sabi ko na nga ba't masamang hangin ang nagpadpad sa'yo dito sa bahay lang kuya mo, kaya ka narito eh. Inang naman, babayaran ko rin naman ang inuutang ko eh. Pag nagpadala na si Santa. Ang hirap sa'yo. Ayaw mong iwan yung bisyo mo. Kaya hindi mo mapagkasya yung pinadadala ng apo ko. Hindi naman ho. Talagang maraming binayaran si Nardo sa eskwelahan. Graduating na kasi. Wala akong pera. Naubos ko na yung pension ko. Tulungan nyo na lang ako manghiram kay Kuya Tiago. Ang bihira ka eh. Yun ang hiniram mo nung nakaraang buwan. Hindi mo pa nababayaran. Paano siya magpapautang pa sa'yo? Inang may kompromiso lang akong kailangan bayaran. Ay, sige. Titingnan ko ang magagawa ko. Pupunta na lamang ako sa inyo. Ay, Lola Pilang, tuloy po kayo. Salamat, Nado. Ang tatay mo, saan? Umalis po kasama ni Mang Pido. Kumusta naman kayo rin eh? Oh, yung pag-aaral mo, kumusta? Awa po ng Diyos, ilang linggo na lang, graduation na namin. Matutulungan ko na rin si Ate Santa. Natutuwa ako at hindi mo binigo ang kapatid mo. Hindi ka naging gaya ng ibang kabataan na naging problema ng mga nagpapaaral sa kanila. Ayoko po masayang ang paghihirap ni Ate sa ibang bansa, Lola. Kaya lang po, si Itay. Si Terrio, nagpunta sa amin nung makalawa. Nanghihiram ng pera. Pinahiram niyo po ba? Ay, hindi. Wala naman akong pera eh. Pero sabi ko, gagawa ako ng paraan. Kaya nga ako narito eh. Dala ko hinihiram niya. Oh, Lola, tiyak po gagamitin niya yan sa mga utang niya sa sugal. Kasi may nagpunta po rito kanina na naniningil. Tatay mo talaga, oo. Paano bang hindi naaawa sa kapatid mo na nagtitiis maging katulong sa iba yung dagat para lang maiyahong kayo sa hirap? Hindi ko na nga lang ibibigay sa kanyang perang ito. Ayokong konsintihin siya sa kanyang ginagawa. Salamat, nakapag-day off ka ngayon, Santa. Nagkita tayo. Oo nga, Karen. Minsan lang kasi sa 3 buwan kung payagan akong lumabas ng mga amo ko eh. Hindi rin pala mabait ang mga amo mo, Arabo. Maayos naman sila magpasahod. Yun nga lang,
Mahigpit sa katulong. Lagi nakasigaw at minumura ako. Tinitiis ko na nga lang eh. Alang-alang sa pamilya ko. O, malapit nang matapos sa college si Nardo, di ba? Oo. At malamang, naipaayos na rin ni Itay ang bahay namin. Dahil ipinadadala ko sa kanya lahat ng sahod ko eh. Masusulit na pala ang hirap mo dito sa ibang bansa. Wala akong puhulan ngayon, Teryo. Hindi ako makapagtotoong its. Mangutang ka muna, Pido. Lako, marami pa akong utang din sa lugar namin eh. Hindi ko pa nga mabayaran eh. Sige. Paihiraman kita ng puhunan. Ha? Bayaran mo na lang pag nanalo ka. Ako, salamat. Oo, sige, babayaran kita pag nanalo ko. Nagpadala na kasi ang anak kong si Santa, kaya may pera ako. Yan ang sarap ng may anak sa abroad, no? Laging butyo. Tara na. Hinihintay na tayo kina ako. Teka, sandali. Huwag mo ubusin doon ang puhunan mo, ha? May mas maganda tayong pupuntahan bukas. Mas malaki ibigay doon pag nanalo. Hindi mo tinanggap ang pag-ibig ni Danny? Bakit naman, Santa? Di ba sabi mo, may damdamin ka rin sa kanya? Oo. Kaya lang apurado siya eh. Gusto na raw niya magkapamilya dahil 31 na siya. Maaari ka na rin naman mag-asawa dahil graduating na sa college yung kapatid mo. Magkakatrabaho na siya. Gusto ko makatiyak na magiging maayos ang buhay nila ni Itay bago ako makapag-asawa. Isa pa, ayoko nga nang minamadali ako. Sayang naman. Kasi gwapo at mapait si Danny. Hindi naman sayang. 25 pa lang naman ako. May darating pa para sa akin. Hindi ako pababayaan ng Diyos. Alam mo, mas gusto ko ngang maghintay ng tamang pagkakataon eh. Kesa naman masaktan ng paulit-ulit sa maling pagkakataon. Teryo, ba't ngayon ka lang? Late ka na. Ay, oo nga. Masakit kasi ulo ko eh. Ha? Kaya uminom pa ako ng gamot bago nagpunta rito. Mawawala ang sakit ng ulo mo rito, Teryo. Lalo na kapag nanalo ka. Tama. Kaya kalimutan mo na yung natalo sa'yo kahapon. Talagang maglalaro ako ngayon. Nararamdaman ko makakabawi ako ngayon eh. Kaya isasapa na ako na tong konting perang natitira sa akin. Teka muna, bakit ganon? Baka naman wala na kayong pangkain niya, ha, Teryo? And, para sa graduation ni Nardo ang perang to, pag nanalo ko, maghahanda ako ng engrande para sa kanya. Tay, graduation na po namin bukas. Ay, naku. Oo nga pala. Hindi pa ako nakakabili ng damit at sapatos na gagamitin ko eh. Di ba, pinadalhan na kayo ni ate ng pera para doon? Sabi pa nga niya, kumain tayo sa restaurant pagkatapos ng graduation ko. Anak, Ano? natalo kasi sa tong eats. Itay naman. Bakit naman pati yun? Ipinatalo niyo sa sugal. Napasubo ako eh. Napapira. Pasensya ka na. Maghanap ka na lang sa mga damit mo na maaari mo pang gamitin bukas. O kaya manghiram ka sa mga kaibigan mo. Kasi naman, ayaw niyo pang iwan yung bisyo niyo eh. Oy, Nardo, sumusobra ka na ha? Alalahanin mo, anak lang kita. Kaya wala kang karapatang pagsabihan ako ng ganyan. Sisirain niya ng buhay natin. Tama na!
Sandali lang. Saan niyo po itong pinto? Lola! Lola, Oh, apo, napasugod ka. si Itay po, hinuli ng mga pulis. Ha? Bakit tinuli ng mga pulis? Naroon po siya sa lugar na pinagdarausan ng tupada. Niray daw po yun. At kasama po si Itay sa mga dinampot. Ano ba naman yan, tatay mo? Hindi kasi nakinig sa mga payo ko. Eh, paano ngayon yan? Saan tayo kukuha ng pampiyansa sa kanya? Nasa ospital ba naman ang Chicago mo dahil may sakit? Ate Santa, hindi po sinabi na darating ka ngayon. Sinadya ko talaga to para masurpresa kayo, Nardo. Bakit ganito pa rin ang bahay natin? Walang pinagbago? Ha? Inaasahan ko na ipagawa na ito ni Itay. Dahil pinadadala ko sa kanya lahat ng sweldo ko eh. Ano? Pero sabi niya, ate, maliit lang daw ang ipinadadala mo. Kaya madalas kapos kami. Hindi totoo yun. Konti lang ang natitira sa akin sa sahod ko. Lahat ipinadadala ko dito para sa inyo ni Itay. Kung ganun, tama ako. Inubos ni Itay sa sugal ang lahat ng kita mo sa abroad. Diyos ko, bakit naman niya ginawa yun? Hindi na siya naawa sa akin. Nasaan si Itay? Wala siya, ate. Pumasada ba ng jeep? Nakakulong si Itay. Ano? Bakit? Itay, Santa? Anak? Akala ko sa isang buwan pa ang uwi mo. sinadya ko huwag sabihin sa inyong petsa ng pag-uwi ko. Para sana masurpresa kayo. Pero yun pala, ako ang masusurpresa dahil nakakulong kayo. Anak, Bakit naman po ganun, Itay? Bakit naman hinayaan ninyo ang sarili niyo na malulong sa sugal? Lalo na sa tupada. pasensya na anak. Hindi ko naman alam na wala palang permiso yung sinalihan ko. Kahit naman po may permit yun, hindi pa rin po ninyo dapat ugaliin ang pagsusugal. Wala po yun na may tutulong sa atin. Tingnan nyo. Sa halip na makaipon kayo sa mga pinadadala ko, nagkautang pa kayo. Anak, Hindi nyo man lang pinahalagahan ang mga paghihirap ko sa ibang bansa. At ngayon, magpapiyansa pa ako para makalaya kayo. anak, patawarin mo ako. Umabuso ako. Pangako, hindi na ito mauulit pa. Lalayuan ko na ang kahit anong klase na sugal. Biyaya ng Diyos sa magulang ang mabuting anak. Kaya naman sana sila'y pahalagahan upang manatili ang respeto at pagmamahal sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara.
At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Gaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.